Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dennis. Taong 1989, Ayungin, Negros Oriental. Kakaiba ang kinamulatang hanap buhay ni Dennis sa kanyang pamilya. Ang kanyang ama, pangunguha ng banakon sa gubat ang nakahiligan nitong gawin. Bagaman marami ang nagsasabing mapanganib ang ginagawa ng tatay niya, para sa kanyang ama, isa lamang yung pangkaraniwang trabaho. Hindi man sa pagmamayabang pero sa loob ng isang dekadang pangunguha nito ng banakon, hindi pa umabot sa puntong nalagay sa peligro ang buhay nito. Sa totoo lang pinuno, wala siyang kaide-ideya kung ano ang hiwagang nababalot sa tatay niya. Ilang beses man kasi itong matuklaw ng ahas, hindi man lang nalalagay sa peligro ang buhay nito. Yung tipong kapag nakagat yon ng banakon, matutulog lang yon ng ilang oras. Tapos pagising nito, punong-puno na yon ng enerhiya. Minsan nga, nung nakagat ang tatay niya, inani nito ang lahat ng tanim na palay sa palayang malapit lang sa bahay nila. Hindi naman nagreklamo ang nagmamay-ari nito, gawa ng naghahanap talaga yon ng gagapas. Upang hindi naman sila kainitan sa kanilang lugar, hinati ng tatay niya ang lahat ng parte nito sa mga kakilala nilang nangangailangan. Halos ganon at ganon ang ginagawa ng ama niyang yon, na siya namang ikinagulat ng iilan. Kahit alam niyang maraming kaibigan ng tatay niya, naniniwala siyang ganon din karami ang mismong kaaway nito. Bukod kasi sa kinaiinggitan yon sa kanilang lugar, marami ang mga antingerong nag-aasam sa abilidad na tanga nito. Minsan nga, dinadayo pa ang tatay niya sa kanilang bahay para makipagduelo. Noong una, tinatanggihan pa yon ng kanyang ama, pero sa oras na inunahan siya ng pangas, wala na itong nagagawa kundi ang lumaban. Sa maniwala kayo o hindi, kahit gaano karami ang karga ng taong nakikipagbuno sa kanya, hindi ito nananalo. Ang nagiging wakas ng kanilang duelo, hinang-hina ang antingero kahit hindi pa yon nalalapatan ng kamay ng tatay niya. Sa kanilang pagbubuno, wala rin itong ginagawa kundi ang umilag. Matapos ng kanilang paglalaban, kusa itong bumabalik sa bahay nila. Yung talunan, hindi na nakakakuha pa ng mga kasagutan sa mga bagay na kanyang itinanong. Ang ganoong pag-uugali ng tatay niya ang mas nagbigay sa kanya ng kuryosidad para malaman ang sikreto nito. Naniniwala siya, higit pa sa pangunguha ng banakon, ang ginagawa nito sa bundok. Isang hapon, habang naghahanda ang kanyang ama ng mga sisidlan nito ng ahas, dali-dali naman siya doong lumapit para makipag-usap. Medyo malayo pa man siya sa kinaroroonan nito, masaya naman niya yung tinawag habang nagwiwika doon ng, "Tay, pumunta ho ba kayo ng bundok? Isama niyo naman ako tayo. Gustong-gusto ko rin pumunta sa pinupuntahan ninyo eh." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, bahagya naman yung natigilan sa kasalukuyan nitong ginagawa. Pagharap naman niya rito, agad naman yung umupo sa silya, sabay sagot sa kanya ng, "Papayagan ka ba ng nanay mo? Kung papayag siya, bakit naman hindi? Tandaan mo anak, sa bawat desisyon mo sa buhay, palagi mo itong ipapaalam sa aming dalawa. Huwag lang sa akin, dahil hindi ako ang nagluwal sa'yo. Maaaring ako ang nagbigay buhay, pero hindi yun basihan para mas maging may karapatan ako sa nanay mo.
Sige na, tanungin mo na muna siya at hihintayin kita rito. Nang marinig naman ni Dennis ang sinabi ng tatay niya, tahimik naman yung pumasok. Habang binabagtas nito ang daan, hindi naman niya maiwasang maalala ang mga naging pagtutol ng kanyang ina sa nakaraan. Halos ilang beses na rin kasi siyang nagpaalam dito pero sa huli tutol ito sa nais niyang mangyari. Ganun pa man sa kabila nun, sinubukan niya pa rin. Pagpasok niya sa loob ng bahay nila, nadat na naman niya yung naghahanda ng pagkain ng kanyang ama. Sa kanyang pagmamasid, hindi naman niya maiwasang magulat. Gawa ng, bakit dadalawa ang baon ng pinaglalagyan nito ng pagkain? Kadalasan kasi, kapag umaalis ang tatay niya, isang baon lang ang inihahanda nito. Dahil dito, agad naman niya itong nilapitan para tanungin. Akmang magsasalita na sana siya noon, bahagya naman siyang napatahimik nang masipat niyang tumango ang kanyang ina kahit hindi pa nito naririnig ang kabuuan ng mga sinasabi niya. Maya-maya pa, bigla naman yung humarap sa kanya habang dahan-dahang hinahawakan ang kanyang pisngi. Ngumiti na rin yun sa kanya ng mahinahon, sabay sabi ng, "Pumapayag na ako, anak. Hintayin mo na tong baon ninyo at nang makaalis na kayo." Dahil sa sinabi nito, abot langit naman ang kanyang pasasalamat. Sa puntong yon, wala na siyang ibang inisip kundi ang pagmamalabis niyang malaman ang lahat ng sikreto ng tatay niya. Ilang taon na rin kasi niyang hinihintay ang pagkakataong yon, kaya halos hindi niya talaga maipaliwanag ang kanyang mga nararamdaman. Matapos naman nilang mag-usap, matyaga naman siyang naghintay sa mga pagkaing binabalot nito. Pagkakuha naman niya nito, mabilis naman siyang lumabas para pumunta sa kinaroroonan ng kanyang ama. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman itong tumayo, sumakay sa kanilang kabayo, sabay utos sa kanya na bilis-bilisan ang paglalakad. Bukod kasi sa malapit nang sumapit ang gabi, inaasahan din itong hindi gaanong maliwanag ang sikat ng buwan. Nang marinig naman yun ni Dennis, walang pag-aatubili naman siyang sumakay sa kabayo. Makalipas pa ang ilang minuto, umalis na sila sa kanilang bahay para tahakin ang daan patungo sa isang gubat, 5 milya ang layo mula sa kanilang lugar. Habang binabagtas nila ang daan, hindi niya maipagkakaila ang matinding kagalakan na umaapaw sa katawan niya. Halos hindi na nga siya noon makasagot sa mga sinasabi ng kanyang ama, gawa ng ang buong akala niya, isang paraiso ang lupain na pupuntahan nila. Ngunit, sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariing inilahad nito, peligroso ang lugar na yon. Isang pagkakamali lang, hindi malabong buhay niya ang maging kapalit. Pagtatapat pa nito na, nagkalat ang hindi mabilang na ahas doon, na halos kahit sa mga punong hindi pa gaanong kalakihan, masisipat mo ang mga itong gumagapang. Dagdag pa nito na, isa yun sa mga rason kung bakit siya lumalakad ng nag-iisa. Kaya lang naman ito napilitan na isama siya, ay dahil sa karapatan niya yon bilang panganay nitong anak. Mariin din itong inilahad na kung hindi siya nagkaroon ng ganoong pribilehiyo, malabo niyang masilayan ang lupaing pinupuntahan nito. Matapos naman itong mailahad sa kanya ang lahat-lahat, mas lalo nitong binilisan ang pagpapatakbo ng kabayo. Kahit napapadaan na sila noon sa mga matatarik na lugar,
animoy hindi yun iniinda ng kanyang ama. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, tipong alam na alam ng kanyang ama ang lahat ng daan na pwede nilang tahakin sa lugar na yon. Magbabandang 9:00 na, patuloy pa rin sila sa paglalakbay. Nataon naman noong maulap ang langit, kaya napilitang magsindi ng gasera yung tatay niya. Ito na rin ang nagsisilbi nilang liwanag sa daan, at kahit maliit ang saklaw nitong lugar, hindi na ito gaanong pinansin ng tatay niya. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang puno na may mapuputing mga dahon. Kapag nasisinagan yon ng liwanag ng buwan, tumitingkad ang kulay nito na parabang nagtatangan din yon ng sariling liwanag. Pagkaturo naman dito ng tatay niya, agad naman itong sumilay sa kanya habang nagwiwika ng, Tandaan mo ang punong yan, anak. Yan ang lagusan ng mga nilalang na nasa kabilang dimensyon. Tuwing gabi, marami diyang dumaraan at dyan din tayo dadaan ngayon. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magulat, gawa ng ang buong akala niya isang pangkaraniwang lugar lang ang pupuntahan. Noong una, medyo mahirap pa yung paniwalaan. Pero paglapit nila sa puno, bumungad sa kanya ang isang parte ng katawan nito na may napakalambot na estado. Maya-maya pa, agad naman siyang inabisuhan ng tatay niya na pumasok sa lugar na yon. Upang magkaroon din siya ng lakas na sumunod, pinangunahan nito ang pagpasok sa puno. Dahil sa ginawa ng kanyang ama, pinili naman niyang sumunod. Pagpasok ng ulo niya sa punong yon, tumambad sa kanya ang isang napakalawak na kagubatan. May mga parte ang lugar na yon na umuulan ng yelo at meron ding palaging bagyo. Nang maipasok na doon ni Dennis ang kanyang buong katawan, unang sumalubong sa kanya ay ang hindi mabilang na atungal ng iba't ibang uri ng hayop. Marami rin ang lumilipad noon sa kalangitan na pawang mga dambuhalang nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napansin niyang napakaliwanag ng buwan sa lugar na yon. Pagtingala niya sa langit, bumungad sa kanya ang 3 buwan na magkakasunod-sunod. Yung mga puno naman sa lugar na yon, kakaiba ang mga dahon na halos unang beses lang din niyang nakita. Ayon sa kanya, na sa mga oras na yon, pakiramdam niya isa siyang taong kakasilang pa lamang sa mundong yon. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, pansamantala namang nabaling ang kanyang paningin sa kanyang ama. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman siya nitong sinenyasan na magmadali sa paglalakad. Iniwasan din niyang tumingin kung saan-saan upang hindi siya mahumaling sa mga bagay na kanyang masisilayan. Matapos naman itong mailahad ng tatay niya, nagpatuloy na sila sa paglalakad. Habang tumatagal, dahan-dahan na niyang nakikita yung mga kakaibang hayop na namumuhay sa kagubatang yon. Pagtatapat pa ni Dennis na lahat ng maliliit na nilalang dito sa ating mundo, pawang mga dambuhala sa mundong kanilang napuntahan. Iisang hayop lang din ang naghahari sa buong kagubatan at yun ay walang iba kundi ang mga banakon. Akala ni Dennis mga pangkaraniwang ahas lang yon, pero pagdating nila sa mismong pugad nito, tumambad sa kanya ang malataong nilalang na may kalahating katawan ng ahas. Punong-puno rin yon ng kaliskis at sa estado ng mga ito, parang kahalintulad yon ng sibilisasyon ng tao.
Bukod kasi sa matatalino ang mga nilalang, may kakayahan din itong gumawa ng teknolohiya na di hamak na mas maunlad kaysa sa gawa ng tao. Marami rin yung kakayahan, kagaya ng pagpapaamo sa ibang mga hayop at pagbibigay utos sa mga ito upang maging katuwang nila yon sa mga pang-araw-araw na trabaho. Pagkaraan pa ng ilang oras nilang paglalakad, narating na nga nila ang pugad ng mga banakon. Sa bukana pa lamang ng bayan, tumambad sa kanyang mga mata ang iba't ibang uri ng mga nilalang na animoy naghahanap buhay sa lugar na yon. Bagaman napakalayo ng iilan sa mga ito sa wangis ng pangkaraniwang tao, nasisiguro niyang di hamak na mas matalino yon kumpara sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, may isang bagay na nakaagaw ng kanyang pansin at yon ay walang iba kundi ang ginagamit ng mga ito sa pagpapalit ng kalakal. Siguradong sigurado si Dennis na ginto ito, kaya nang mapansin niya ang bagay na yon, walang pagdadalawang isip naman niyang kinalabit ang kanyang ama. Ang kaso lang, nang akmang ituturo na niya ang mga nakita niya, dumaan ang mga banakon sa harapan nila. Matatangkad ang mga nilalang na yon, tapos yung mga daang punong-puno ng mga nilalang, kusang nagbibigay daan sa kanila. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, doon niya nakita ang ginintuan nitong mga sibat na nagliliwanag tuwing tumatama ang sikat ng buwan. Hindi naglaon. Nang masipat naman ng mga ito ang kanyang ama, agad din naman yung tumungo sa kinaroroonan nila. Bago ito magsalita, niyuko nito ang kanilang mga ulo, sabay wika gamit ang kanilang dialekto. Sa pag-uusap ng kanyang ama at ng mga banakon, ni isang kataga wala talaga siyang naunawaan. Maya-maya pa, pagsilay naman niyang papaalis na sila sa lugar na yon, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa kanilang paglalakad, pakiramdam niya nagsisilbing gwardya nila ang mga nilalang na yon. Ito kasi ang nangunguna sa daang kanilang tinatahak na para bang itinataboy ng mga ito ang mga nilalang na abalang-abala sa pamimili sa bawat kantong malapit sa daan. Hindi naglaon. Nang marating na nila ang isang mahabang pasilyo, napansin naman niyang purong mga banako na lamang ang nasa loob nito. Pagdating naman nila sa pinakadulong parte ng daan, doon nila nakitang nakahiga ang isang matandang babaeng banakon. May suot yung korona sa ulo, kaya unang tingin pa lamang niya sa nilalang na yon, alam na niyang maharlika ito. Pagsilay naman dito ng kanyang ama, dahan-dahan naman itong lumapit habang may kinukuha sa mga bayong. Paghugot naman ng kamay nito, nasipat niya ang isang kulay berdeng bato na may bilugang disenyo. Kalakip ng mga batong yon ay yung mga kulay dilaw na itlog na halos kasing laki lang ng itlog ng manok. Dahan-dahan itong iniabot ng tatay niya sa nilalang at pagkakuha naman ito ng banakon, doon ito nagsimulang mga usap sa kanyang ama. Pagbanggit naman ito ng mga kataga, hindi naman niya maiwasang magulat sa kadahilanang ginagamit ng nilalang na yon ang dialektong kinagisnan niya. Base sa salaysay nito, binibigyan nito ng babala ang tatay niya ukol sa mga problemang darating sa kanilang pamilya. Matapos naman itong mailahad ng banakon, bigla naman itong tumayo ng tuwid habang dahan-dahang gumagapang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ipinulupot nito ang mahaba nitong katawan sa kanila, sabay wika ng,
pagpapaalala sa kanila. Natuntunan ng aming mga pagkain kung sino ang pumapatay sa kanilang lahi. Dadayo sila sa inyong lugar para maghiganti. Humanda ka, pero huwag kang mag-alala. Tutulong kami sapagkat malaki ang naiambag mo sa aming angkan. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman itong humawak sa kanyang dibdib, sabay yuko sa harapan ng nilalang. Matapos nun, matapang itong sumilay sa mga mata nito habang sumasagot yun doon ng, Masusunod ho. Hindi ko ho pinagdududahan ang inyong pasya. Kung yan ang nais ninyo, dapat lang na wala akong dapat na ipag-alala. Matapos naman itong makapagwika, nagpalabas ng 3 banakon ang nilalang sa mismong mga kamay nito. Pagkapang naman ito sa bisig ng kanyang ama, dali-dali naman yung pumasok sa mga sisidlang daladala nila. Nang masipat naman ng reyna ng mga banakon na nakuha na nito ang kanyang presensya, doon na nito inilahad ang tungkol sa ahas na ibinigay niya. Ayon dito, kabilang ang mga nilalang na yan sa mga pinagkakatiwalaan niyang mandirigma. Mananatili din itong nasa ganoong estado hanggat wala pa itong panganib na nararamdaman. Pero sa oras na makaramdam ito ng kakaibang presensya sa kanilang mundo, mabilis itong magbabago ng anyo. Dagdag pa ng reyna ng mga banakon, anumang oras nakahanda ang kanyang mga tauhan na lumabas para magbigay ng tulong. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi nito, masaya naman yung tumango habang sumasagot doon ng, Maraming salamat ho sa inyong tulong. Sa loob ng ilang taon nating pagsasama, hindi niyo ako pinabayaan. Maraming salamat ho. Kasabay ng pagwika nito ay ang paghawak naman ng reyna sa ulo ng tatay niya. Matapos nun, inabisuhan na sila nitong kumuha ng mga sawa na kalimitang dinadala ng tatay niya sa bahay nila. Akala niya huhulihin pa nila ang mga yon, pero laking gulat na lamang niya nang ibigay ito sa kanila ng isang banakon na nakasupot na. Pagkakuha naman doon ng tatay niya, dali-dali naman silang pumanhik pabalik ng lagusan. Iniiwasan na rin nilang magtagal sa lugar. Gawa ng ayon sa tatay niya, kakaiba ang ikot ng oras doon. Mas mainam ding limitado lang ang kanilang pananatili upang hindi yun magkaroon ng epekto sa kanilang mga katawan. Dagdag pa nito na, isa rin sa inaalala nito ay yung katawan niya. Bukod kasi sa iyo ng unang beses niya roong pagbisita, nasisiguro ng kanyang ama, wala pa siyang bakod at puder na magsisilbing proteksyon sa kanyang katawan laban sa mabigat na presensya ng kabilang dimensyon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang sumunod. Pagkalabas nila sa lagusan, napansin naman niyang madaling araw na pala. Gulat na gulat siya noon, gawa ng ang buong akala niya, mag-iisang oras lang silang namalagi sa dimensyong pinuntahan nila. Lumipas pa ang mga araw, ramdam na ni Dennis ang pagbabago sa kanyang pag-iisip. Magmula kasi noong nasipat niya ang lugar na yon, tila bang nabago na ang pananaw niya sa buhay. Gabi-gabi ring binabalot siya ng takot, buhat sa detalyeng ibinahagi ng reyna ng mga banakon. Isang linggo magmula noong bumisita sa lugar, paulit-ulit naman siyang pinaalalahanan ng kanyang ama na huwag masyadong gumala kung saan-saan.
May mga napapansin kasi yung mga panauhing umaaligid sa kanilang tahanan na parabang may binabalak itong masama sa kanila. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang naalerto. Magmula rin noong ibinahagi yon ng tatay niya, gabi-gabi na siyang hindi nakakatulog ng mahimbing. Pinipili niya ring samahan yon sa pagbabantay, nang sa gayoy makatulong siya kung sakali mang may mangyaring hindi maganda. Sa loob ng ilang gabi nilang pagmamasid, wala silang ibang nakita maliban sa mga hayop na gumagala tuwing gabi. Inakala rin nilang doon na magtatapos ang lahat, pero pagtungtong ng Biyernes, may nasipat silang 10 tao na bigla na lamang tumigil sa harapan ng kanilang tahanan. Akala nila mga lasinggerong magbabarkada lang ang mga ito, pero nang paisa-isa na yung humarap sa bahay nila, doon na nagsimulang kumuha ng armas yung tatay niya. Napansin na rin niya noong unti-unti nang lumalaki ang bayong na pinagkulungan nila ng mga banakon hanggang sa bigla na lamang tumambad sa kanya ang 3 mga nilalang nakawangis ng reyna nito. Pagsilay naman ito sa kanilang dalawa, mabilis siyang sumuot sa isang napakaliit na butas. Segundo lang ang lumipas, nadatnan niya itong nakatayo na sa harapan mismo ng bahay nila. Dahil dito, dali-dali namang lumabas ang kanyang ama para magbigay doon ng tulong. Kampante naman yung malalabanan niya ang mga nilalang na yon, dahil aminado rin yung marami itong tinatangang mutya sa katawan. Pag-atungal naman ng mga banakon sa mga ito, kitang-kita niya kung papaano masindak ang mga panauhing nakatayo sa labas ng bahay nila. Subalit, imbis na umatras, mas pinili nitong manatili hanggang sa bigla na lamang nagbago ang mga anyo nito. Sa isang iglap, lumaki ng husto ang katawan ng mga nilalang na yan habang dahan-dahan itong tinutubuan ng napakaraming mga balahibo. Ayon sa kanya, para yung mga unggoy kung titingnan. Yun nga lang, masyadong malalaki ang mga ito. Nangingibabaw din sa kanilang mga anyo ang mga nagsisilakihan nilang mga bisig na parabang ito ang kanilang pamamaraan para sindakin ang kanilang mga kalaban. Matapos naman itong makapagpalit anyo, paisa-isa namang nagsiatungal ang mga ito, dahilan para umalulong ang lahat ng asong naroon sa kanilang baryo. Walang sabi-sabi, bigla naman itong sinugod ang tatay niya, kung saan buong tapang naman nila itong sinalubong, hawak-hawak ang kanilang mga sandata. Paglapit naman ng mga nilalang na yon, walang patid naman itong sinunggaba ng mga banakon habang paulit-ulit nila itong inuundaya ng saksak gamit ang matatalas nilang mga kuko. May mga pagkakataon ring kumukuha yon ng matatalas na tipak ng kahoy na siya namang ginagamit nitong pangunahing sandata para kalabanin ang mga engkantong kaibigan ng tatay niya. Gayunpaman, sa kabila ng pag-atake ng mga nilalang na yon, nanatiling walang galos ang mga banakon. Sa sobrang kakapal kasi ng kaliskis ng mga ito, tumatalbog lang doon ang matatalas nilang mga kuko. Ngunit, nang mapagtanto naman yon ng mga aswang, pilit naman sila nitong sinagpanga ng kanilang mga matatalas na pangil na siya namang bumaon sa kaliskis ng mga banakon. Akala ng mga nilalang na yon ito na ang magiging susi para magapi nila ang mga engkantadong nilalang. Pero pag-alis ng mga pangil sa katawan nito, nakaramdam sila ng matinding panghihina. Nang mapansin naman yon ng mga banakon, agad naman nila itong inundaya ng saksak gamit ang kanilang mga sibat. Dahil dito, mabilis na kumalat ang lason sa katawan ng mga aswang
hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Nang malagasan na nila ito ng ilang kasama, nagtuloy-tuloy na rin ang pagsukol nila sa mga natitira pa. Kalahating oras pa ang lumipas, napaslang na ng grupo ng kanyang ama ang mga aswang na sumugod. Matapos ang mga pangyayari, agad naman itong pumasok sa loob ng bahay nila, bitbit ang 3 banakon. Sa puntong yon, napagtanto niyang doon na magwawakas ang lahat, pero ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang pakikipaglaban ng mga ito. Huli na rin niya noong nalaman na ang mga itlog palang ibinigay ng tatay niya sa reyna ng mga banakon ay walang iba kundi ang mga bertud ng aswang na napapaslang nito. Yun kasi ang pinakaasam-asam na pagkain ng reyna, kaya para mapalakas palalo ang kakayahan nito, nagdesisyon yung makipagkasundo sa lahi ng mga banakong engkantado. Nang mapag-alaman niya ang tungkol sa katotohanan yon, unti-unti nang luminaw sa kanya ang lahat. Kahit alam niyang peligroso ang ginagawa ng tatay niya, nauunawaan niya ito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na kung siya ang nasa katayuan nito, ganun din ang kanyang gagawin. Isa pa, wala naman siyang panganib na nararamdaman dahil nakikita naman niya kung papaano pahalagahan ng reyna ang tatay niya. Lumipas ang 1 taong pakikipaglaban nito. Umuwi na ang 3 banakon sa kanilang mundo. Napansin kasi nitong ubos na ang lahi ng kanilang mga kaaway, kaya wala nang dahilan para mamalagi pa ito sa kanilang tahanan. Bago din ito umalis, may ibinigay itong mensahe sa tatay niya ukol sa lahi ng mga aswang na susunod nitong bibiktimahin. Nang malaman naman niya ang tungkol sa bagay na yon, hinayaan na lamang niya ang mga ito. Pinili na rin niyang mamuhay ng payapa kaysa patuloy pang sumunod sa yapak ng kanyang ama na alam naman niyang tanging gulo lamang ang maidudulot sa buhay niya. Dumaan pa ang mga taon. Nagkaroon na siya ng trabaho sa bayan. Panatag naman niyang iniwan ang kanyang pamilya dahil alam niyang kayang-kaya nitong mabuhay kahit wala siya. Ngayong matanda na itong si Dennis Pinuno, palagi pa rin niyang bukang bibig ang tungkol sa nakita niyang reyna ng mga banakon at ang kakaiba nitong pagkain. Okay. Opinyon ko sa kwento. Talaga nga naman. Oo naman. Sobrang kakaiba yung kinakain ng reyna ng mga banakon. Isipin ninyo, bertud ng aswang. Napakahirap kunin yan lalo na kung wala kang espesyal na kakayahan. Kaya itong tatay ni Dennis, hindi basta-basta to. Siguro hindi lang pinakita rito o hindi lang naikwento kung anong kaya nitong gawin. Pero ako, pakiramdam ko, kayang-kaya nitong, alam niyo yun, hahawakan niya sa bibig yung aswang tapos pupunitin niya yung ulo, tapos tsaka niya kukunin yung bertud. Ganong katindi to kasi alam naman nating lahat na kapag nawalan ng bertud ang aswang, mawawalan rin niya ng buhay. Andun kasi yung buhay nila, di ba? Kaya nga, karamihan sa mga matatandang aswang, pag alam nilang mamamatay na sila, tsaka nila ipapasa yung bertud eh. Kasi yun na nagsisilbi nilang buhay. Paano pa kaya yung mga medyo bata-bata pang aswang? Diba? Tas kukunan mo ng bertud, ibibigay mo ron sa reyna ng mga banakon. Sobrang tindi nun. Tsaka yung napasokang mundo ni Dennis, kayo ba? Palagay nyo, isa ba to sa sekta ng Biringan? O ibang dimensyon pa to? Diba? Kasi kung titingnan, parang sa pagpapaliwanag ni Dennis, parang Biringan yung dating sa akin eh. Diba? Advance yung technology, tas maliwanag, may ilang peraso yung buwan na nakalinya. Diba alam ko may nakwento na tayong ganyan na pumasok siya sa Biringan tapos ganun yung mga nakita niya.
Pwedeng isa sa mga sekta ng Biringan no? O baka iba pang dimensyon. Walang makapagsasabi kasi nga ayaw ni Dennis na ituloy yung kung ano man yung ginagawa ng tatay niya. Gusto niya mamuhay ng tahimik at simple. Pero overall, napakaganda ng kwento na to. Panalo pa sana to kung sinundan ni Dennis yung yapak ng tatay niya. Pero hindi na. Kaya kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.